ideal rumble with rapid backfire. So, yan mga kalikot, ang ating video tutorial para sa araw nito. So, paalala lang, mga kalikot, paalala, ang video tutorial nito ay para lang po sa mga hindi pa nakakalam. Bawal po ito sa mga masyado magaling na at nagmamagaling magalingan na. Yan. <laughs> yan, mga kalikot. So, nalapit na, ano naman, ng new year. So, marami na naman magkakabit ng ganito, yung mga rapid rapid backfire. So, sa pagkakabit ng mga ganito, mga kalikot, take your own risk. Yun. At hinay-hinay lang sa pagbubumba. So, ginagawa rin ito mga kalikot, yung idle rumble with rapid backfire sa mga nag-motor show. yan. Meron tayo ito rito mga kalikot. Yan, 12 volts, interrupt relay. Yan. Horn relay, 4 pin or 5 pin, pwede po. Yan, adjustable, plus relay at gagamit din po tayo ng 3-way switch so yan so ang ating adjustable plus relay meron ng wire yan meron may marking yan yung dalawang may marking may letter B tsaka letter L letter B tsaka letter L so yan ito B at letter L so sa ating yan sa ating horn relay itong dalawang yellow na ito makalikot yan may sakit na yan. Itong dalawang ilo na to, 86 sa 85. Itong red, yan, 30. Itong kulay blue na to is yung 87. Tapos sa ating interruptor relay, yan, meron siyang red wire, black wire, saka dalawang yellow. Ang red wire, mga kalikot, ito yung positive input. Ito naman, black wire, negative input. Itong dalawang yellow na to mga kalikot, uh, ito yung output ang katapat ng black ito ito yung negative output sa red ito naman yung positive output pero baliktaran yan walang problema makalikot sa pagkakabit nito kahit baliktaran baliktaran ito makalikot walang problema so yan gagawin lang natin dito so dalawang yellow na to kukunit natin sa yan 85 86 ng horn relay kahit po baliktaran walang problema yan yan yan. Next, yung ating yan. Ating red wire. Yan. ng ating interruptor relay. Pag natin or pag natin sa letter L, L. letter L na may marking na may wire ng ating adjustable plus relay. Pagsasamahin natin yan. So, yan. Pakanyan. Ayan, inulit ko, yung red wire ng ating interruptor relay at yung letter L sa ating plus relay. So, pinagsama natin. Then, kailangan natin ng na itong 3-way switch, mga kalikot. Sa ating 3-way switch, meron siyang tatlong wire. Ayan. Itong kulay blue, ito yung common. Ito lang kailangan natin malaman, itong common. Yan, mga kalikot. Sa 3-way switch na ganito, yung sa gitna, yung may bilog na yan, ito yun. Yan yung kulay blue, common. Tapos yung may isang guhit, saka dalawang guhit, ito yung dalawang wire na yan. So pag pumindot ka papataas pataas o pababa, magkakaroon ng connection. Itong isa rito sa wire, papunta, uh, dito sa ating common. So yung makalikot. Ito ang ating common, ang ating common wire ng ating 3-way switch. Iko-connect natin sa positive ng ating battery. So kapag actual natin ikakabit sa ating motorsiklo kapag actual na ang ating common ng ating three way switch ay ikakabit natin sa, sa accessories wire ng ating motorsiklo. Ang accessories wire ng ating motorsiklo sa mga Honda brand at China brand na motor kulay black. Yamaha light brown. Suzuki kulay orange. Kawasaki minsan nagkakaibahan 'yan, mayroon mga uh brown, mayroon din black na mayroong lining na white, yan po ang mga accessories wire. So, ito, common. Tawin natin dito sa isang wire ng ating 3-way switch, yung pinagsama natin na red wire at letter L ng ating adjustable plus relay, dito natin i-coconnect yung isang wire ng ating 3-way switch. So, yan yung isang natitira sa ating 3-way switch dito natin i-connect yung natitirang to pin or wire ng ating adjustable plus relay yung letter B dito natin siya i-connect sa isang paa ng ating or isang wire ng ating 3-way switch so, yan ang natitira na lang sa ating 3-way switch is yung blue yan yung common doon nga natin kakabit sa positive or sa accessory wire ng ating motorsiklo. Next, yung black ng ating interrupt relay, yung color black or yung negative input at yung number 30, number 30 ng ating horn relay, pagsasamahin natin dito sa kulay black ng ating interrupt relay. So yan. Then, i-coconnect natin to, yung pinagsama natin na kulay black at number 30 ng ating horn relay, i-coconnect natin siya sa negative ng ating battery or body ground. Pero mas mainam sa negative ng ating battery. So, yan. Yung ating common ng ating trewi switch, ikukunik natin sa positive ng ating battery. Inuulit ko, positive ng ating battery. Kapag sa actual, ikukunik natin yan sa accessories wire. Accessories wire ng ating motorsiklo. So, yan ang natitira lang sa wire ng ating horn relay is yung color kulay blue or yung 87 itong 87 na ito mga kalikot doon natin ikinukunik sa ating pulser sa wire ng ating pulser or pickup coil so mga kalikot okay na yung setup natin na yan so try na natin so pag puminto tayo ng pataas yan nakarapid backfire nakarapid tapos pag ginit na natin mamatay Pindot pa baba. Ayan, idle rumble. So, ayan. Try natin ito, itong 87 na ito. Gamamit natin slide. So, ang nialabas nito, mga kalikot, nialabas na current nitong 87 is negative. Negative. Papunta sa pulser. Kaya nagkakaroon siya ng rapid or idle rumble. So, napasukan ng ground or negative yung ating pulser, papatay-patay siya kasi ang ating pulser or ating pickup coil kapag napapasok ka ng ground mamatay ang ating motor siklo so, try natin test light dapat nakapasitive yung ating test light dahil nga negative ang nilalabas nito so, try natin pintot patas, yan rapid baba idle idle rumble so yun ganun lang mga kalikot So, ganun lang po. Kasimple, ka-basic. Mag-install ng Ideal Rumble Rapid Backfire. So, yun. Uh, muli, palala uh, sa pagkakabit ng ganito sa ating motorsiklo. Take your own risk. At hinay-hinay lang po sa pagbumba. So, yun. Thank you, thank you.